Para pwede ka mag-picture. Tulog ito. Oh my God! Ano yan? Parado. Parado. Malagdag sumatres ko. Hindi na magsara dito. Picture mo na. Arin. Hindi ba na? Sige, kaya mo pa yan? Ay, dahil na makaagi sir, o. Tama na. Vlogger. Patay ka pa. Kawawa ang motor ko. So, San Rafael pala ito, di ba? oo. Kasi stop na yun dito. Sir Rolly. Roll. Ano niya, tawid dagat din. Naikot na lang Sindano. Ano? Ay, magayon din ano. Pero di ko na. Matalas ka daw kita dito. Masarap yung motor. Tutulan ang group meeting ko. Ha? Tutulan na din ko so ano. Nahiling mo na. Dagat. Ang pili, nagduman sa group meeting mo. Gae man ano nagduman. Ngunyan na hapon. Sabi ko ng agong. Ito nga naman nandyan. Sabi niya naman ganyan. Nag-istorya mo sa agong? Ha? Tawagan mo sa asawa? Iyo, nakausap pa ganyan. Nakita. Argo kayo sir mag-vlog. Makakatulog-tulugan. Baka mana? Wala ko na ba? Bakit nang baka yan? Baka. Minalagan niya no? Uy, ano tayo kita? Masyado ko balik-balik. Ha? Balik-balik ang tuloy. Dapat hindi pa lang. Nay, painapugan po ini. Diretso lang. Thank you po. Ano oras ka tagali naman? 3:30. Terus kaya? Terus meja. Ha? Ay, alas tres lang. Aray ko. Dapat muna din. Pwede po magtanong? Ano po? May kilala po kayong Maricel Hazareno? Ah.